Yan, what's up mga Aji, magandang hapon po sa inyong lahat. Gagambang in the house, kasama niyo yung anak niya. Ikaw na boss. Ikaw na pakilala. Yan. Ito, Jan Asrel. Yan mga boss. New YouTube creator din siya mga boss, patungkol din sa Gagamba. Lalaki ng Gagamba niya sir, pero hinanapan niya lang tayo ng good size lang. Sana po ma-enjoy natin to. Boss, pakita mo yung Gagamba mo boss, pakita natin sa kanila. Yung Gagamba mo. Anong line, boss? Ano to boss? Cebu lang to. Cebu. Naku, rival mga sir, rival. Mas pati sa Cebu talaga to. Rival rin ng mga Gagamba to. Buwan natin to. Ito mga Aji, one day to. One day conditioning to mga Aji. Takam-takam ng Gagamba to, tapos walang pakain. Tigim lang. Yan mga boss. Cebu. Ito naman bagong-bago to, kahapon lang to mga Aji. Masipat natin sa box to kahapon. And yun, sana ma-enjoy nyo rin. And sa lahat po ng supporters natin mga Aji, maraming salamat sa inyo. God bless sa inyo lahat. At shoutout po sa inyo lahat mga Aji. And yun, sana po lumaki pa tayo yung community natin. Mas maraming supporters mga Aji. And yun, sana maging legal yung laro ng paggagamba. Para mas maganda, maraming maglalaro, mga bata. Yun lang, umpisa namin mga Aji. Pass game siguro to. Boss, ikaw na umawak, boss. Ikaw na, boss. Ikaw na. Oo, sige na. Eh. Sige, unahin natin na papwestuhin natin yung Gagamba ni sir. Siya papakawala ng Gagamba ko. Sige, ikaw magpakawala, boss, ang Gagamba natin. Papwestuhin natin yung Gagamba ni boss. Ito mga Aji, bulto. Sa atin naman, kaya naman to sa tingin ko. Game. Uy. Langanin yung lagay, Grabe talaga Gagamba, Palag din mga boss, palag talaga boss. Pero tingin may tama na yun sa atin. 1-0 lang mga Aji. Yun, pinitik na lang. Sige boss. Ikaw na kumoso natin. Naku, tatalikuran niya Napansin niya may Gagamba mga Aji. Grabe. Napansin niya may Gagamba. Wala talaga. Wala. Oh. Hindi, bumalik naman mga Aji. Subukan natin, 2-0 lang to. Ayan na. Naku, nadali ata. Naku. Laglag pareho mga Aji. Pero tingin ko, pag sumunod pa to, umisa pa, talo na Gagamba natin. Hindi, pareho lang wala. Pareho lang mga Aji, napuruan pareho. Tingnan natin mga Aji. Wala talaga. Kaya sa persahan. Yun, naka 1-0 kay Gagambang natin, kay boss natin. Isa pa. Hanap pa kami, hanap naman ng iba. Hanap tayo iba, boss. Yan mga Aji, yung laban namin ngayon, si Gagambang pa rin, so si mga babies niya. Una-una, salamat boss sa pagpunta mo dito. God bless sa'yo, sir. Tuloy-tuloy mo lang. And sa lahat ng subscriber natin, yun, ayun sinasabi, maraming salamat po sa inyo. Kasi sinasamahan niya tayo sa mga kalokohan natin. Paglalaban ng Gagamba, nag-i-enjoy tayo mga Aji. Itong laban namin ngayon, super jumbo to. Malaki talaga yung Gagamba. Subukan mo pakita sa'yo, boss. Naku, laki talaga, boss. Malulula kayo dito mga Aji. Ito, boss. Pakita ko dito ba ito, boss. Ito, puti. Grabe, laki mga Aji. Laki talaga ng Gagamba. Sobrang laki. Pero naman sa ating mga Aji, hahabol to sa galamay. Sa tingin ko, hahabol naman to sa galamay. Talagang, ang lugoy lang natin dito is luma lang, saka mas bulto yung kayo boss Gagambang natin. Ito po. Pero tingin ko di naman naayaw na to. It's either mamatay siya sa bilot o manalo siya o tumabla sa mga Aji. Yun lang laro na ito. Pag tumakbo to, nako, una lang natin. Then dumali ng Samon ni Laki Mendo, dumali na ng Samon, no. Eto, lagyan na natin, boss. Sana ma-enjoy niyo to mga Aji, kasi malalaking Gagamba to. Okay, boss. Laki talaga, Comparison nga lang, boss, mabilisan lang. Ito mga Aji, kaya lang sumipat kung anong kursunada nyo. Uy, nako. Gusto talagang tumapat. Bigyan natin, boss, bigyan natin. Bagal na talaga ng Gagamba ko mga Aji. Nakayan to. Nakalo Gagamba ko dito sa pagsahan. Grabe.
Oh, patay gagamba natin. Lugi sa luma. Sa luma mga kaji, dinali yung gagamba natin. Oh, Ay, grabe. grabe talaga. Patay. Tapos yung gagamba natin mga kaji. Hindi. Naku, nalaglag pa yung sa kanya mga boss. Nalaglag pa. Mahabol pa. Nalaglag pa yung sa kanya mga kaji. Hindi na kasi siya umaayaw din. Yung gagamba natin mga kaji, hindi na kasi umaayaw din talaga to. May tama din, may tama. May tama pareho. Pumatay ng 2 Samon mga kaji. Itong record na ito, 2 Samon ang kinain. Sige, so mga boss. Laking gagamba. Naku po. Tatalo pa yung natin. Naku. Nakakambak pa. Grabe, sumasapot pa rin sa kanya mga boss, oh. Yun lang, natusiro na. Natusiro na. Iba talaga tapang na ito, mga kaji. Iba na tapang na ito. Sabi niya, Samon niya, hindi ko inaayawan eh. Normal na gagamba pa, kaya. Iba na laruan na ito. Pero wala na mga kaji, oh. Pagod. Pero maisahan lang to, boss. Talo tong gagamba natin dito. Kasi medyo mabilis pa yun sa kanya, bulto kuha. Bago yung gagamba. Ayaw na yung akin. Maalangan na siya, sir. Wala na. Kakainin siya. Pero malaki talaga. Pag nagpalaglag tayo sa kanya, lamang na tayo. Yun na, palaglag talaga. Wala pa kasing laban yung sa kanya mga kaji, ah. Pero malalaki talaga yung gagamba. Sana na-enjoy natin. Panalo tayo, naka 2-0 tayo. Sa content niya naman, post natin kay Boss Gagambang. Sa mga kaji, yung comparison ng gagamba. Grabe. Lalaki talaga pareho pala. Lalaki mga kaji, uy, iisa pa. Isa pa. Pero hindi, maganda talaga gagamba ni Boss. Malaking malaki to. Kursunada ko yan, ang laki. Saka bagong-bago. Pero yun nga, naglaro naman na maayos parehong gagamba. Kaya nakachamba na naman tayo mga kaji. Manalo na naman tayo. Oo, tibay ng gagamba. Sa video niya naman, Boss Gagambang natin, sana supportahan po natin mga kaji. Content niya naman, yun lang, much love and respect sa inyo lahat. Chat this po. Yun. Bukan natin. Kaya mga kaji, mga anunal dyan. Mga tropa natin dyan. Hindi po. Brother, pakita mo yung gagamba mo, brother. Pakita mo yung gagamba mo. Ayan, manal, Gagamba. Yung pala mga kaji, God bless po pala muna sa inyo. Pasensya na, hindi ko kayo masyadong nababati. And pagpasensya nyo pala mga kaji, hindi na ako makapag-reply doon sa mga comment sa akin sa Facebook or sa Facebook group natin kasi medyo napakarami na talaga mga kaji. Hindi nyo na lang po ako. Ilalaban natin TM size mga kaji, kay Boss Kanonal natin, yung kay Kanonal. Mga anunal. Galamay, siguro, same lang naman. Bulto lang sa kanya, bulto. Ikaw na pre, ikaw na umawak brad. Ako naman maglalagay sa stick. Wala mag-aaway dito. Lagi ko sinasabi, wala mag-aaway dito sa harapan ng bahay, ha. Okay, game tayo. Game na. Isa pa. Sila. Ay, tama na sa camera, boss. Mga anunal. Naku, nakatahilid yung move kay Kanonal natin. Pareho pang magugulang, oh. Naku, nahuli yung payat. Ayan, bumitaw. Yun lang, bumigay yung malaki kahit nahuli yung payat. Takot. Pareho pang magugulang, oh. Naku, nahuli yung payat. Hindi, napuruhan siya, pre. Napuruhan siya, pre. Ow! Ayun, kumagat. Agad, tibay talaga.
Kaya Idol Bino. Napuruhan yung malaki. Idol ka ng mga Sige. Tayo naman ang kumana, mga kanunal natin dyan. dati. Napuruhan, pre, saan kaya nakagat to? Napuruhan ah. Ay, nalangan. Walang tama yung kay Idol Bino. Oh. Meron naman. Fresh from the bat pa oh. Ano, bagong-bago. Uy! Maayaw na talaga. Ayan, babay ka na. Hindi. Malaki kasi yun sa kanya mga boss. Chance pa rin talaga. Bumitaw talaga. Bumitaw lang. Ayun mga kadyo. Yun, hinahabol pa. 2-0. Zero. Lakas talaga ng gagamba ni Idol Bagal Bino. na mga boss. Bagal na siya umakyat. Tulungan ko na mapagod. Layo. Dito. Sige. Yun lang, sa tingin ko sa agatan lang to. Medyo napuruan yung kay Boss Book kanunal natin. Galamay sa galamay, pareho kahalang naman. Pero okay lang yan, kahalang naman mga. Oo, napuruan talaga. Lakas talaga ng Saan gagamba ni nakagat to? Idol. Halika, lapit ka. Nadibdiban na tayo na Idol. Nakaabang na mga kadyo. Abang lang siya. Oh. Kaabang Game na nga. ball. Ayan, mga kanal. Yan lang mga Aji. Tumubok lang kami kasi parang may laban din kami mga Aji. Lakas talaga ng Yun gagamba. lang, God bless po sa inyong lahat. Move mga ano lang natin dyan. Kanal. And kay Boss J, Gagamba J, sa mga anak niya, maraming salamat po sa pagpunta dito. Lalong-lalo sa Mr. Donut, baka naman. Gana si Boss Dogs natin. Mr. Donut, baka naman. Gana si Boss Dogs natin. Kaya na si Doggy mga Aji, mabanggit ko lang sa inyo, pinapanood ko rin lagi yun. Kasi maganda yung content niya. Natutuwa ako, nag-enjoy ako. Kaya Yun lang, God bless sa inyo lahat. Yun lang mga boss, sabihin mo sa mga subscriber mo rin boss. Ano boss? maraming salamat po sa mga subscriber ko po. Salamat po sa pagtsatsaga. So yun mga kanal. Shoutout po sa pinsan ko. Laging kasama. Pangalan Justin pre. Dominic Quilyao. Yun. Napaka-good Dominic. boy. So yun mga kanal, yun lang. Lakas talaga ng gagamba ni Hindi, Idol. makakachamba na tayo mga Aji. Yun, shoutout ko lang sa lahat ng subscriber natin. Thank you po. Sana hindi kayo magsawa, supportahan yung paggagamba. Yung kultura na to, ibalik lang natin siya and sana ang main goal talaga namin is maging legal to. May laro natin siya, lahat tayo mga Aji. Alam mo yun, wala nang huli-huliin kasi baga ano naman to mga Aji, yung Gagamba, hindi nakakaalam mga Aji, seasonal talaga siya. Magugulat ka na lang, may panahon walang Gagamba, may panahon may Gagamba, kaya yung iba sabi nila, ba't wala na kami mahuli dito, wala na ano. Mga boss, katulad niya sabi ng mga iba, yung matatanda na Gagamba. Yung Gagamba, singaw lang po ng lupa yan, blessing ni God yan. Pag season talaga ng Gagamba, napakarami. Pag off season naman, wala talaga siya. Parang ano yan parang kabote. Biglang sumusulpot, biglang nawawala din. Yan lang talaga yan. God bless po, sana nag-enjoy pa rin kayo. Yan lang brother. Salamat Idol.